What's up mga kadadi? Araw ngayon ng Sabado, day off natin kaya tayo ang nakatoka dito sa kusina. Magluto tayo ng manok na tinola. Native po ito. Binili ko ito sa kumpare ko. Ewan ko kung saan galing ito. Basta native. Ito po yung mga ingredients, bawang, sibuyas, luya, tapos yung tanglad. Tapos may papaya. Wala tayong nabiling malunggay. Masarap sana kung may dahon ng malunggay o dahon ng sili. Pero okay na to. Tapos bagong. Style Ilocano po yung gagawin natin. Yung manok, imamarinate ko muna ng bagong. Lalagyan ko ng bagong. Ganyan. Tapos, halo-haloin para pumasok yung lasa. Ganito kasi ang style ng tinola ng mga Ilocano. Bagong ang nilalagay namin. Kaya magtataka siguro yung iba na bakit lagyan ng bagoong. Kasi masarap pag may bagoong ang tinola. Pero i-marinate mo dito sa manok para papasok yung lasa. Nakalimutan kong i-marinate kanina. Dapat kahit isang oras sanang nakamarinate. Pero okay na to. At least nalagyan ng bagoong. Okay. Halo-halo natin para pumasok yung lasa. Okay, pwede na nating umpisahan. Open the guts tube, then lagyan ng mantika, ng kawali. Mantika. Ito kalating mantika. Okay. Tapos umpisahan na natin ang paggisa sa tinolang manok style Ilocano. Haluin ka. Haluin para masarap. Then painitin yung kawali. Ito po yung gamit kong bagoong. Masarap din ito eh. Galing din sa Pinas. Gagamit din ako ng seasoning. Okay, mainit na ang kawali. Yan natin saglit para mas mabilis mag-isa pag mainit yung mantika. Dalawang manok ito, mga kadadi. Tingnan natin kung mainit na. Lagay natin yung bawang. Okay, mainit na. Bawang. Then, pupulahin natin yung bawang para masarap. Pag nagkulay brown na yung bawang, ay nagkulay orange, pwede nang ilagay yung sibuyas.
Halo-haloin. Halo-haloin. Ang pagluluto kasi ng tinola mga kadadi, kanya-kanyang style yan. Depende sa inyo kung ano yung gusto nyo. Pero sa aming mga Ilocano, ito yung style namin eh. Nakasanayan na namin ito. Gumagamit kami ng bagoong. Tapos, papaya, dahon ng sili o dahon ng malunggay sana, pero wala akong nakita kanina. Nag-ikot ako kanina, wala akong nakita, kaya papaya na lang. Okay naman kahit wala nang, pero mas masarap sana kung may malunggay. Yan, medyo brown na yung bawang. Okay, pwede na nilagay yung sibuyas. Sibuyas. Halo-haloin hanggang sa maluto ng konti. Then, okay na. Lagay na uli yung luya. Itong luya ang nagpapasarap ito. Kasi pag kukunti ang luya, hindi masarap ang tinola. Tapos lagyan ng lemongrass. Mas masarap sana yung lemongrass natin sa Pilipinas kasi mas amoy. Dito kasi yung lemongrass hindi gaanong kahit lagyan mo ng marami, iba pa rin yung lemongrass natin sa Pilipinas. And then, okay, lagyan natin yung manok. Manok. Haluin lang sa medyo lumabas yung kita niya, saka sa bawang mas masarap kasi pag sa bawang mo kaagad hindi lalabas yung lasa. Lagyan na ng asin para lasa na. Pasok yung lasa. Lagyan ko ng bagoong, pero lagyan ko pa rin yung asin kasi kulang yung bagoong. Yan. Tapos, haluin. Medyo labas na yung mantika. Gawa na. Hintay tayo. Huwag natin apurahin para masarap. Kasi ang pagluluto, hindi yan inaapura. It takes time. Kasi pag nag-apura kang magluto, hindi mo makukuha yung talagang lasa ng niluluto mo. Kaya haluin natin.
ako. Ito yung kamay na. Kumain. Ayan. Ito yung sabaw nito. Singkot dyan na. Ayan na. Sabaw. Bigyan muna natin ng sabaw. Ito lang muna. Lalambot. Pagdagan na lang natin mamaya pag medyo malambot na. Lambutin muna natin ng mga 20 minutes siguro. 15 to 20 minutes kasi hindi pa naman umiwan. Hindi pa magulang. Kung tama lang. Lambutin muna natin. Pan muna natin. Mga kadadi. Okay mga kadadi. Ilagay na natin yung papaya, malambot na siguro ito. Tingnan natin kung malambot na. Ay, sakto. Okay na. Okay. Ilagay na natin itong papaya. Pumasok yung papaya sa loob. Patuloy natin mga 5 minutes. Natin ang 5 minutes kadadi. So, balikan natin mamaya. Tigas pa yung papaya, mga kadadi. Malapit na tayong kakain. Tingnan natin kung sakto lang yung timpla. Kunti na lang. Sabaw.
Yan. Okay na mga kadadi. Kakain na tayo. Naluto na ang tinolang manok. Salamat sa panonood mga kadadi. Sana nag-enjoy kayo sa aking pagluluto ng tinolang manok Ilocano style. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment, at mag-share. God bless you all. God bless you all. Hanggang dito na lang mga kadadi.